Eh no, may gasolina. Kaya nga po eh. Gasolina. Susunod. Hindi na susunod. ECU to. ECU to. Palit ka na. Nakaanap pa naman agad. Hindi ba nakaanap? Ano, gasolina yan oh. Pakita mo yan dun. Oo nga, gasolina oh. Ayun, Tubig na. Gas na oh. Ayan oh. Gas yan oh. Gas Yung na. under yan, basa na yung ano mo yan. Basa na yung spark plug. Ang galing mo ba? Oo nga. Check engine, tapos nawala naman. Hindi na nare-read ni ano yun. Doon tayo, basang-basa oh. Gasolina oh. Ay no, basang-basa ang gasolina. Paano under yan? Checkin muna natin to, baka itong injector mo naman. Good sa akin, USB lang ang problema. Oh, tatalsik ka. Oh, tuloy-tuloy oh, hindi umihinto. Dapat umihinto na yan. Ayan oh, tuloy-tuloy oh. Oh, di ba? Tuloy-tuloy. Hindi umihinto. Okay. Di ba? Na-video mo? Na-video mo? Videoan ko po. Dapat ihinto yan. Pagka-on mo, ihinto yan. Tapos pag in-start mo lang, tsaka lang maglalabas yan. Oh, Diretso. di ba? Opo. Kita mo, dire-diretso. Oh. Injector, pero pwede rin mismo ano. Tingnan mo to ha. Oh, may lumabas. Wala, di ba? Pero pag mag-i-start ako, may lalabas. Tingnan mo ha. Oh, dyan lang dapat lalabas. Yung sa'yo, pagka-on mo pa lang, lumalabas na. Walang tigil na. Oh, di ba? Opo. Pwedeng injector, pwedeng ECU. Sa'yo, pag hindi na bumuga, ECU yan. Iniwala ka sa akin. Alamak. Pasok mo muna. Yung dala kong susi, yung may kondo. Hindi yun! Wag yun! Nandun sa bag ko yung susi na sa ano ba? Papalit daw susi. Sino ba natin si Papa? Diyan sa diti mo? Oh, wala na. Oh, tingnan mo ha. Oh, Wait lang kuya. wala na. Ay, paano Sige yan? po, sige po. Wala na, yan na. Naka-on Ay, na. yung dito. Oh, wala. Walang sirit. So Oh, ECU. di ba? Opo. Ano? Anong diagnose natin ngayon? ECU. Oh, di ba? Nakabit ko na. Marami pang gas. Dami oh. Yeah. Hindi kayo mananalo. Wah! Hindi kayo mananalo. Injector sila talaga. Tingin mo to, ganda yung takbo. Pati na lang. Dami kasi kanina talaga. Bumugo. Lumabas na. Ano, liquid na gas talaga. Kaya nga eh. Nakita ko nga. Kung mayroon na. Hindi ko na. Ano, pag on mo pa lang, Ah, lalabas buka na na yung lang ano. buka. Dapat lalabas lang yun pag nag-start ka. Nakita mo kanina, pag start ko, papitik-pitik lang. Eh yung sa'yo talagang shower eh. Ah, gano'n. Malfunction nga yung ECU. ECU. Kasi yung injection yan, tuloy-tuloy na ano yan. Hindi mo naman. Ayun. ECU. Start natin. Dana. Ito, tingnan mo. Ito nakaibang ECU yan, hindi stock ECU. Tanggalin ko yung injector, tapos on ko lang. Tingnan mo ha. Ano
Kanina pag on ko pa lang, di ba, ano na, sirit na. Oo. Oh, ngayon tignan mo ah. Ay, kaya kunin mo yan, Bea. Di ba lang ako nakalog? Sa ulog. Oh, tignan mo pa. Oh, injector. Tapos i-on ko ah. Oh, walang lumalabas. Opo. Hindi injector ang sira ah. Oh, ngayon papalitan ko ng ECU. Ha? Sige po. Oh, off ko lang. Papalitan ko ng ECU. Papalitan ko ng ECU. Yun ang masakit, ECU. Stock ECU. Oh, stock ECU. Papalit ko. Dito ba? May mano. Buga, buga. Oh. Pag on ko pa lang nito, bubuga na to. Buga. Oh, on ko ah. Oh, yan oh. Bumuga agad. Oh, hindi pa ini-start, nagbubuga na. Easy. Paano aandar yan? Kung nalulunod na yung makina, hindi aandar. O ano ngayon sira? ECU. Injector ECU. Si 600 tong sa'yo, 800 yung sa kanya. Kanya po yun. 600 yung sa akin. Sige po. Para lang makabatchi ka. Palamigin lang. yan. Isang start lang. Putek. Ano? Nawala ka na. Paano Start yan? lang. ECU. Pang-moto. Pang-moto pa yan. Pang moto pa yung ginamit ni ECU. Pang-moto yan. Ano? Nawala ka na. ECU sira. Ang gawa ko. The next day. Yan, si Kuya. Ayan na. Tama. Ito yung sa moto. Hiniram ko kay Mark. Kasi ito yung binigay sa akin ng ano sa KLC Cubao. Kakabit na. Check. Ayan, check. Okay. One start. Ang bilis. Millisecond lang. Andar na agad eh.